Hihingi kayo ng sticker. Saan po kayo? Ha? Ay, dito lang din. Okay. Bawi na lang sa susunod. Thank you. Facebook ko, okay sa YouTube. Oh, Pasko na daw. Anong masasabi mo sa Pasko? Anong masasabi mo sa Pasko? Ang masasabi ko sa Pasko, sa ngayon maganda na dahil wala ng COVID. Siguro may gusto yung mga tao pero dapat sana daming sahod.
Napaka overwhelming dito pumasyal. Naubusan tayo ng sticker kaya magpasensyaan nyo na. Next time bawi tayo magpasyal. So nagkaubusan ng sticker. Peter, shoutout kay Peter Di Guzman ng San Carlos. Kaya nabutan na ako ng gabi. Magisundo ako dito sa San Carlos, inom tayo.